Ang live na ito, ayan, live na live via satellite. Mula dito sa aming bahay sa Barangay Magsaysay, Laong Northern Samar. Ayan, kantahan session tayo ngayon mga kachapsoy. So our first song is 283 3, 5 3. 3. Para po ito sa ating mga kababayan, lalo na po mga taga-Daoang, Northern Samar. Opo ha. 8 Ayan, panyo nga bilurdahan. Ug sugat man ang tunang may apa nga akong likuanan kung kita nakikita di ko hingalitan tunod mga saad nga bisan nun langhatan Inyong maestro Waray, do not forget to subscribe my YouTube. Ayan, forget to subscribe my YouTube. Ayan, 0. mga Waray songs lang po yung kakantay natin para wala pong hindi po makapiright. 9, 6, 1. Ayan, dangaw-dangaw mga kachapsoy. Pero kaya ay asawa Sanity na ayoko papasula kanapak siba dan harapin hapa inaba magtatawa na lang magtatawa na lang ayaw na kasi nakiriyan di ka kasamaan harapin ka pa di na mag-isog magtatawa na lang di ka man kasamay puso langaw at ibaw-baw kung may kamadamdam ayaw maghimang raw kay maun na ito iyan ang anak kalipayan labi kong imahagan ang puno sa paa na dugang pagtawa labi kong imahagan ang puno sa paa na dugang pagtawa Ayan mga kachapsoy, comment down below kung mayroon kayong request and pa-share naman po ng live na ito. Ayan mga kachaps. So next song, our next ito. Yes, kachap ka naman ba ito? 2, 8. Yang dapat
Parang na talagang bibigyan mo. Iluhan, makaduro dilay na estilo yang sa buho sa kaon, imbutan ng katilaan mahiyong-hiyong siya yaong siya napatdagan maupay damani kay di pamorta waray bumulot na mga mata maupay gadun ka kung siya madapat aniluan luluan sininga dara-dara niya nga hilong sa kanya Yes. Yes, yo, mga kachapsoy. One. Nine. 106. Ayan, mga kachapsoy. Yadaw ako, kumpadre, nga kumatuha Saudi, duruan niya imuha, pamiling hikabuhi, sa karayohan, pamiling isang pumirila, isang lipagin mahapan na mo, may na mo, kumari-mari mo. Thank you. Next song, mga kachapsoy. After my number. This one. 287. 0. 7. Gabi na akong pagsimba Ladiri ka Gulang nga to sa iba Ang makadara Parang kaon Pinalanggap Adlaw gabi nga akong pagsimba Nadiri ka ko lahi nga to sa iba Kay ko nakuha ibiyan na ang makadara Pang-aurahon good kita Ututingan, ututingan, ututingan Susad, utot mo kagabi Kay kung diri mo akin na pag-ututan Ako na nakahawasan Kay sita ko, kunhit ako ang liunahan Nga di ka mahingat ko sa iba Ayaw gaglaig sumatanig agian pa Ngan ayaw lang niyo pag-agsuba Kung halimbawa
ikaw ang hiuna. Nga di ako mahingat ko sa iba. Ang katanan nga mangagin agi-agta, di ko liwatig susumat. O tutingana, o tutingan, o tuting sugat sa udot mo kagabi. Kay kung diri mo agyan na pag-ututan, akong nanakaw asan. Kay kung diri mo agyan na pag-ututan, ako na lahat kawasan. Ayan, mga kachaps. So, our next song, 2, 8, 2, 2, 1. Suti, ang tanong panaributi kung nandun na pinayo ko. Ang tanong madali tumubo. Suti, ang tanong panaributi kay basi manarisin na nagbukat singidamay. Maduruto manaribo, iyan mga dinataman, kaupay gula pagkitaan. Tungkol kay kanya inataman, mga bukapo, antasik manaris. May daraga niya na problema, tanong niya na uuga. Ang darang pagtutlo sa kaniya, kung ano ang pagkakaya. Tungkol kaya tao buutan, ang daragang inutuan. May andi makabulan, ang daraga tinukuan diyan. Piksuti, ang tanong panaribuhi kung nandun na dinayubo. Ang tanong madali tumubo. Piksuti, ang tanong panaribuhi kay basing manaringsing ng mamukad sing gidamig. Piksuti, ang tanong panang madali tumubo. Piksuti kayasin, manarisin, na magbukat sindidami. May daraga na problema, ang tanong niya na uugal. Daraga ng pagtutlo sa kaniya, kung paano ang pagkakama kaniya. Tungkol kay ang tao
kabuutan, adaragagin tuduan, naglabayan lima kabulan, adaragagin buwan diyan. Gidaw! Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ano po. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ano na pinayuko. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kahit masing manaring sing man magbukad sindi dami Ayan mga katapsoy. So. Ayan, share sa ating viewers. So, anong pa sila ng kanta pa? This one. 10960. 1 0 9 6 0. Dapat saja waray sugat mga katapsoy. Dalaw share up sa ating mga viewers, supporters na Maestro Waray. Waray sugat din atong pag-ibigma, karig kundi ay atamis nga luha, lugaring kay kurang talaan panahon. Noro niyang mawala kahapon, di ako mag-usahan, magulat kung ikaw mabalik pa. Kaya nung masan na ikaw maakong, kung titigasan kasing-kasing, unang kong makasirin. Ay naman katulad na kudukan, kaya man lang ako, ay natutukso. Mga harap na kaibig ko, ati-ati paparao. Kaya mo masalamat na ikaw maangkon, kung titiwasan kasing-kasing, kung nagugma magsiring. Ay naman ang katungod, anak ko, usahay na tutukso. Kung tikusan kasing-kasing, kung nagugma magsiring. Ay naman ang katungod, anak kong dukhan, kahit tawa man lang ako, usahay natutukso. Ayan mga katapsoy, and for our last song of the day, this one, 287.3. 2 8 0 7 3. Ilang mga katapsoy, ang pagkaurusan. Binibig
pagkaurusan Pagkatiro Ang mga hingi Di ko mawawala Diri ko tinangalitan Mga saan ako sa kalibutan Walay God sa damadampan Kundi aton mga kasangbayan Nagkabuntuan Ang